Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Michael. Taong 1988, Cabarogis, Quirino. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 23 gulang pa lamang itong si Michael. Sa unang tingin, mapagkakamalan mo siyang ordinaryong tao, pero kapag nakilala mo na siya, doon mo malalaman ang kanyang kakayahang makapaglakbay sa panaginip. Maraming albularyo ang nakapaligid sa kanya, maliban kasi sa espesyal ang kanyang tinataglay na abilidad. Doon rin kumukuha ang mga albularyo ng kanilang gabay sa paghahanap ng mutya. Sa pamamagitan ng pagpasok nila sa panaginip ni Michael, madali nilang nalalaman ang kinaroroonan ng mga mutyang kanilang hinahanap. Kung hindi nyo kasi na itatanong ang kanyang panaginip, maihahalin tulad mo lamang sa paglalakbay sa orihinal na mundo. Subalit nasa kabilang aspeto nito. Sa madaling sabi, habang naglalakbay itong si Michael kasama ng mga albularyo, lahat ng espiritu at mga bantay ng mutya sa kanilang lugar, nagagawa nilang matunto ng kinaroroonan. Nakuha ni Michael ang abilidad niyang yon noong namatay ang kanyang ina sa panganganak sa kanya. Bata pa lamang siya, itinuturing na siyang espesyal ng kanyang ama dahil sa kanyang kakayahang hindi pa nadidiskubre ng karamihan. Sa loob ng mahabang panahong paglalakbay niya sa kanyang panaginip, lahat ng simbolong alam niyang magbibigay ng proteksyon sa kanya ay pinili niyang iukit sa kanyang katawan. Sa sobrang dami nga ng ukit nitong si Michael, halos balot na ang buong katawan nito. Hindi naman siya pinigilan ng kanyang ama sa kanyang ginagawa sa kadahilanang palagi itong sumusuporta sa kanya sa mga bagay na kanyang ikakatuwa. Inakala din nilang magtutuloy-tuloy ang ganoong sitwasyon ng kanilang buhay, subalit lingid sa kanilang kaalaman na ang isang delubyo ay malapit ng maminsala sa kanila. Isang umaga, nadatnan si Michael ng kanyang ama na tulalang nakaupo sa higaan niya. Pinagpapawisan niyo ng malagkit na parabang meron doong nangyaring kakaiba. Dahil sa unang beses na makita ng kanyang ama ang ganoong kalagayan, kung kaya't dali-dali naman siya nitong pinuntahan habang nagwiwika ng, "Ayos ka lang ba, Michael? Parang hindi maganda ang tulog mo. Ano bang nangyari?" Matapos nitong makapagsalita, agad naman siya nitong inabutan ng maligamgam na tubig para painumin. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, bigo namang makakuha ng sagot ang kanyang ama. Medyo nag-aalala na din ito sa kanya. Gawa ng maliban sa tulala siya, papigil-pigil pa rin ang kanyang paghinga. Nang hindi na maatim ng kanyang ama ang mga bagay na nasisilayan nito, dali-dali naman yung tumungo sa kaibigan nilang albularyo para humingi ng tulong. Sa pagbalik ng kanyang ama sa silid na kinaroroonan niya, kasama na nito ang matandang albularyong palaging sumasabay sa kanyang panaginip. Paghawak ng matanda sa kanyang sintido, halos maging ito man hindi makapagsalita sa kanyang nalaman. Nasisiguro ng matandang yon na merong nangyayaring kakaiba kay Michael, gawa ng bukod sa tulala ito, panay ang pagbabanggit nito ng mga buhay na salita. Hindi rin nagiging klaro para sa kanya ang pangitain ng binata na parabang merong isang nilalang ang nagpupumilit magtago ng mga pangyayari na nais nitong matuklasan. Ang labis pang ikinagulat ng albularyo pagtingin kay Michael ay animoy nawala ng bisa ang lahat ng pangontrang nakaukit sa katawan nito sa kabila ng tindi ng pamamanata ng binatilyo. Lumipas pa ang ilang oras, aminado ang albularyong hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Marami na din siyang sinubukang usal pero nakapagtatakang hindi ito sapat para maibalik ang wisyo ng binata.
Dahil sa pangyayaring yon, nagtawag na ng makakatulong ang matanda. Ang una nilang ginawa, buhayin ang mga nakaukit na buhay na salita sa katawan ng binata upang magsilbi itong proteksyon habang hindi pa nakakabalik ang kanyang wisyo sa kanyang katawan. Sinigurado din ng mga albularyong walang makakapasok ng mga elemento sa loob ng silid nang sa gayoy hindi na mas lalong maging peligroso ang gagawin nilang paggamot. Matapos itong maisakatuparan ng mga albularyo, matyaga silang naghintay sa pagsapit ng takip silim. Ang pinakahuling hakbang kasi nilang gagawin ay ang pagpasok sa panaginip ni Michael para doon siya ay kausapin. Bagaman hindi sila sigurado sa hakbang na yon, aminado silang wala na silang pagpipilian. Sa pagsapit ng gabi, habang naghahanda ng ritual ang mga albularyo, inabisuhan naman ng mga ito ang ama ng binata na kahit na anong mangyari, huwag siyang magpapapasok ng mga panauhing maaaring kumatok sa pinto ng bahay nila. Ayon sa matanda, sino man ang kumatok sa kanilang tahanan ng 10 oras, paniguradong hindi yun tao. Kung magkataon man, maaaring aswang yon na nautusang pumatay sa kanila habang wala pa ang kanilang mga wisyo sa kani-kanilang mga katawan. Kahit imposibleng mangyari ang ganoong kaganapan, pinilit pa rin ng mga matatanda na yon ay pagtuunan ng pansin. Manong, papasok na kami sa lugar ng anak mo. Ikaw na ang bahala rito. Yung mga habiling ko sa'yo, naway huwag mong kakalimutan. Wika ng albularyo habang dahan-dahang tumatabi sa kinaroroonan ni Michael. Matapos naman itong marinig ng ama ng binatilyo, tumangulang naman ito habang nananatiling tahimik. Sa paghiga ng albularyo katabi ng anak niya, paisa-isa namang dumilat ang mga mata nito na parabang hinihigop ang kanilang mga wisyo. Ayon sa ama ni Michael, 5 albularyo ang nagtulong-tulong noon sa anak niya para mailigtas ito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, wala namang ibang ginawa ang ama ni Michael kundi ang magbantay. Panay din ang ginagawa nito noong pagdarasal para sa kaligtasan ng mga tao na nagmamagandang loob sa kanilang pamilya. Sa kabilang dako naman, nakapasok na ang mga albularyo sa domi ng panaginip ng binatilyo. Habang binabagtas nila ang daan, napapansin nila noong may mga kakaibang puno ang nagsitubuan sa buong paligid. Hindi rin nila mahanap ang tahanan ng binata, indikasyon na mayroong kumuha doong isang malakas na puwersa. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo ang grupo ng albularyo sa dulong baryo na merong kahalintulad sa totoong mundo. Pagsilay nila sa paligid, nasipat nila ang nagliliwanag na puno ng akasya kung saan sa ibaba nito naroon ang binatilyong dahan-dahang pinupuluputan ng mga ugat ng punong kulay itim. Habang gumagalaw ang mga ugat na yon, pansin na pansin nila ang animoy paglitaw ng araw sa kabila ng kasagsagan ng gabi. Dahil sa pangyayari, agad naman nilang nilapitan ang binata upang kalagan ito sa sitwasyong kinaroroonan niya. Subalit bago pa man yun maisakatuparan ng mga albularyo, laking gulat na lamang nila nang masipat nila si Michael na dahan-dahang itinataas ang kaliwa nitong kamay habang nagwiwika ng, "Wag! Huwag kayong lumapit! Pakiusap! Umalis na kayo! Huwag kayong lumapit!" Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang dahan-dahang pag-uga ng puno na parabang meron doong espiritong naninirahan. Matapos nilang marinig ang sinabi nito, tila ba hindi mapigilan ng mga albularyo ang magdalawang isip. Makalipas lamang ang ilang minuto, sa hindi inaasahang pagkakataon, may nasipat silang isang wangis ng nilalang na nagkukubli sa puno ng akasya. May dala-dala itong sundang na nakatali sa kadena,
indikasyon na hindi yun isang ordinaryong nilalang. Sa paglitaw ng nilalang na yon sa kanilang harapan, bigla naman sila nitong sinugod habang patuloy na pinapaikot ang tanga nitong sundang sa ere. Nang masipat naman yon ng mga albularyo, agad naman silang tumakbo papalayo. Ginamit din nila ang mga tanga nilang agimat at mutya upang makipagsabayan sa ginagawang pag-atake ng nilalang. Sa pagsalag ng kasama ng albularyo sa pag-atake ng nilalang, agad naman yung pumuslit patungo sa kinaroroonan ng binatilyo. Kahit walang kaide-ideya ang matanda sa mga patibong na ikinalat ng nilalang na yun sa paligid, ginawa niya ang lahat upang mapakawala ng binatang nagmamay-ari ng mundong yun. Matapos itong maisakatuparan ng matanda, agad naman nilang binagtas ang daan pabalik sa dinaanan nilang lagusan. Iniwan niya ang 4 niyang kasamang nakikipaglaban sa nilalang nang sa gayoy magawa niyang maitakas itong si Michael. Sa pagbagtas ng matanda ng daan, panay naman ang kanyang pagrinig sa mga sigaw ng kanyang kasama. Kahit alam niyang hindi niya kayang tiisin ang ganoong pangyayari, pinilit niya yung gawin alang-alang sa kaligtasan ng binata. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga nila ang lagusan. Bagaman hindi mawari ng matanda kung ano ang nangyayari kay Michael, pilit niya yung inilabas sa panaginip nito. Pagdilim ng kanyang pangitain sa paligid, agad naman niyang naramdaman na nakabalik na siya sa kanyang totoong katawan. Pagsilay niya sa ama ng binata na nagbabantay sa silid na kinaroroonan nila, dali-dali naman siyang tumayo para tingnan ang kalagayan ni Michael. Nang masipat siya ng ama ni Michael na nakabalik na, agad naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ng, "Kumusta ang lakad ninyo? Nakabalik ba ang anak ko?" Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, naghihingal naman itong itinuro ang kinaroroonan ng binata habang sumasagot ng, "Oh, pero yung mga kasama ko, nananatiling nakakulong sa kanyang panaginip. Huwag kang mag-alala, maya-maya lang gigising na yan." Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa ang ama ng binatilyo kundi ang maghintay. Sa pagtungtong ng hating gabi, nakarinig sila ng iilang pagkatok sa labas ng tahanan, hudyat na meron ngang bumibisitang mga nilalang. Dala ng pagkabahala ng matanda, agad naman itong nilapitan ng binata habang pilit yung ginigising. Maya-maya pa, nang masipat nito si Michael na nakamulat na, agad naman niya yung hinawakan sa balikat para pakiramdaman. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, napakarami ng mga nilalang ang nararamdaman nilang nagkakasiyahan sa labas ng bahay. Hindi nila alam pero pakiramdam nila may kung anong puwersa ang pumuprotekta sa mga ito para ibaliwala ang mga pangontrang kanilang ibinaon sa paligid. Pagsipat ng albularyo sa labas ng bahay, bigla namang nanlaki ang mga mata nito nang masipat nito ang kulay pulang liwanag na bumabalot sa bakuran ng mag-ama. Habang umiikot noon ang kanyang paningin, marami siyang nasisilayang nilalang na animoy naghihintay sa paglabas ng demonyong minsan nilang nakalaban sa panaginip ng binata. Ayon sa albularyo, na ang mga nilalang na kanyang nasilayan sa labas binubuo ng iba't ibang uri at lahi. Kabilang sa mga ito, ang mga itim na tayho, tikbalang, kapre, itim na kaluluwa, at mga aswang. Bagaman nararamdaman ng mga nilalang na yon ang kanilang presensya, hindi ito sapat para magawa nila yung maitaboy papalayo. Dahil sa sitwasyong yon, napilitan namang gumawa ng harang ang albularyo sa loob ng silid ng bahay ng mag-ama. Matapos niya yung gawin, wala na silang ibang ginawa kundi ang maghintay sa pagbalik ng 4 niyang kasama. Naniniwala ang matandang albularyo na mananalo ito laban sa kinakaharap nila, gawa ng hindi rin naman biro ang mga tinatangan nilang mutya. Subalit makalipas lamang ang ilang minuto,
Laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang 4 sa mga kasama niya na merong tumutulong dugo sa mga mata. Dahan-dahan na din yung nagkakaroon ng ukit ng simbolo sa noo, hudyat na hindi na maganda ang nangyayari sa dimensyong kanilang pinasukan. Hindi naglaon, bigla namang nanginig ang mga katawan ng mga ito at kasabay nito ang mabilisang pagkawala ng kanilang mga paghinga. Nang mapag-alaman ng albularyong patay na ang kanyang mga kasama, halos hindi niya mawari kung ano pa ang kanyang gagawin. Pilit niya noong tinatanong si Michael pero tulala lang ito at parang wala sa sarili. Yung ama naman ng binata, naghihintay lamang sa utos niya para tumakas. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nagpasya na ang albularyo na hanggat kaya pa nila, umalis na sila sa lugar na yon. Alam niya kasing malapit nang lumabas ang demonyong kanilang kinalaban na siya namang nag-iwan ng matinding takot sa kanilang lahat. Sa pagdating nila sa likurang bahagi ng bahay nila Michael, maigi naman nilang pinakiramdaman ng mga nilalang na naroon. Medyo nag-aalangan pa sila noong lumabas dahil sa dami ng engkantong nagbabantay, pero nang marinig nilang sumigaw ang 4 na albularyong namatay, hindi na sila nagdalawang isip pang lumabas upang kaharapin ng mga engkanto. Nang makalabas na sila sa tahanan ng mag-ama, halos hindi nila mawari kung nasa totoong mundo pa ba sila. Yung bahay nila Michael bigla na lamang nilamon ng apoy sa kabila ng wala naman sila doong iniwang gasera. Sa paglingo ng albularyo sa bahay ng mag-ama, doon ito nasilayan ang isang nilalang na merong napakalapad na pakpak sa likod. May nagliliyab na sungay at merong hawak-hawak na sundang na merong kadena sa magkabilang dulo. Napakahaba din ang buntot nito na halos maihahalin tulad mo na yon sa isang demonyo. Sa paglundag ng nilalang na yon, agad naman itong nasukol ang kanilang pagbagtas ng daan papalayo. Sa pagharap ng albularyo sa nilalang, tila ba unti-unti na niyang nararamdaman sa kanyang sarili ang kawalan ng pag-asang manalo. Pakiramdam niya noong mga oras na yon, para silang mga langgam na walang magagawa sa harap ng demonyong animoy umahon mula sa impyerno. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman silang napaatras nang masipat nila yung dahan-dahan ng ikinukumpas sa ere ang hawak nitong sandata. Pagsipat ng albularyong ihahataw na ito sa kanila, agad naman niyang tinulak ang mag-ama at kasabay nito ang kanyang pagsalag sa talas ng sundang na yon, gamit-gamit lamang ang kanyang 2 braso na merong usal para sa kabal at baluti. Inakala ng albularyong sa pamamagitan ng kanyang usal ay kaya niyang salagin ng pag-atake, subalit nagkamali siya. Sa isang iglap, nasipat niya ang kanyang mga kamay na kumalas sa kanyang katawan na siyang naging sanhi upang mapaungol ng napakalakas ang matandang albularyo. Sa kabila ng napakarami niyang agimat at mutyang tinatangan sa katawan, hindi pa rin yun sapat para harapin ng mano-mano ang demonyo. Maya-maya pa, nang wala na siyang magagawa, dali-dali naman yung lumapit sa kinaroroonan ni Michael at kasabay nito ang paghawak sa ulo nito ng nilalang. Matapos siyang masilayan ng matanda, nasipat naman itong paisa-isa ng pumapalibot sa kanila ang mga engkantong minsan niyang nasipat sa labas ng bahay ng mag-ama. Anong gagawin mo sa binatang yan? Sagutin mo ako, demonyo! Wala kaming ginawang kasalanan sa iyo. Paano mo kami napasok? Sabihin mo, paano? Tanong ng albularyo habang pilit na pinipigilan ng pag-agos ng dugo sa kanyang mga kamay. Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman itong kinagat ang pagmumukha ng binata habang nakikipag-usap yun sa kanya mula sa kanyang isipan. Ayon sa demonyo, matagal na itong nagmamasid sa kanila at sa mga bagay na kanilang ginagawa para makakamit ng hindi basta-bastang nakukuha ng mga mutya.
Dahil sa kakayahan ni Michael na makapaglakbay sa kanyang panaginip, yon ang naging dahilan ng nilalang upang isakatuparan ang kanyang naisip na plano. Hindi kasi maaatim nito na gabi-gabi na lamang nasisipat niya ang mga albularyong naglalakbay sa iba't ibang dimensyon. Dagdag pa ng nilalang na yon na matagal na niyang hinahanap ang nilalang na may kaparehas na abilidad ng binata para magsilbi niya itong pagkain. Matapos itong mailahad ng nilalang sa kanya, harapan nitong kinain si Michael hanggang sa wala nang matira sa kanya. Ultimo buto nito, kinain ng nilalang na parabang ayaw nitong masayang ang pagkaing matagal na niyang inaasam. Sa pagkawala ng binata, halos manginig naman sa takot ang ama nito habang iniisip kung ano ang kinakailangan niyang gawin. Inisip nitong kalabanin ng demonyo pero patuloy pa ring nangingibabaw ang hindi maipaliwanag na takot sa kanyang katawan. Sa pagsilay ng ama ni Michael na tumalikod na ang nilalang, buong tapang naman yung tumayo at kasabay nito ang mabilisan nitong pagkuha sa isang matulis na patpat na naroon lamang sa kanyang tabi. Pag-unday nito ng saksak sa nilalang, bigla naman yung napahiyaw ng napakalakas na siyang naging sanhi upang muling panghinaan ang ama ng binata. Sa muling pagharap sa kanya ng nilalang na yon, dahan-dahan siya nitong hinawakan sa bewang habang patuloy na nag-aangil. Hindi naging mahirap para sa nilalang na yon na siya ay hawakan at iangat sa kadahilan ng halos kasing laki ito ng kapre. May malalapad din yung mga kamay na tila ba gawa sa lupang tuyong-tuyo at maraming pitak. Makalipas lamang ang ilang minuto, hindi na din nag-alangan ng nilalang na yon na patayin ng ama ng binatilyo. Walang awa niyang tinarakan ito ng tangan niyang sundang sa dibdib na siyang naging sanhi upang magpumiglas ito habang hinihintay ang nalalapit niyang pagpanaw. Hindi naglaon, tuluyan na ring namatay ang ama ng binatilyo dahil sa tindi ng tama nitong halos humati sa kanyang puso. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng albularyo, tanging pag-iyak na lamang ang kanyang nagawa habang nananatiling nakalupasay sa lupa. Pagsilay niya sa nilalang na unti-unti nang kinakain ang katawan ng ama ni Michael, wala na siyang nagawa kundi ang pumikit habang taimtim na nananalangin. Matapos yung gawin ng nilalang na yon, bigla naman yung naglaho sa kanyang harapan sa pamamagitan ng pagbalot ng napakaraming abo na hindi niya alam kung saan nang galing. Sa pagkawala nito, nanumbalik ang kulay ng buwan sa langit, indikasyon na wala na ang presensya ng demonyo sa mundo ng tao. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang mapagtanto ng albularyong wala na ang mga nilalang sa paligid, nagpasya na yung tumayo para bumalik sa kanyang tahanan. Pagdaan niya sa bahay ng mag-ama, wala na siya doong nakita kahit katiting na pundasyon ng bahay. Animoy sa maiksing oras na wala ang bakas nito na parabang sinunog yon ng hindi pangkaraniwang apoy. Bagaman naging palaisipan yun sa kanya, pinilit naman niya yung ipagsawalang bahala sa kadahilan ng mas marami pa siyang bagay na dapat alalahanin maliban sa tahanan ng mag-ama. Dagdag pasakit din noon sa albularyo ang kinahantungan ng mga kaibigan niya, lalo pat ilang dekada na din niya itong kasama sa larangang tinatahak nila. Sa pagdating niya sa kanyang tahanan, tanging pag-iyak na lamang ang kanyang nagawa habang nilalasap ang mga masasaya nilang alaala. Hindi rin masukat ang pagsisinoo ng matanda, gawa ng aminado siyang siya ang nag-udyok sa binata at sa mga kaibigan niya na pasukin ang dimensyong palagi nitong nilalakbay tuwing gabi. Subalit, kahit ano pa man ang gawin niyang pagsisisi, alam niya sa kanyang sarili na hindi na niya maibabalik ang mga buhay ng namatay. Sa paglipas ng mga buwan at taon, namuhay bilang isang simpleng tao ang matanda. Unti-unti na din niyang tinalikuran ang aral niyang tinatangan sa takot na muli siyang balikan ng nilalang.
Sa pagtagal din ng panahon, natuklasan ng matanda na isang uri ng aswang na gabunan ang may kagagawa ng bagay na yon. Napag-alaman niyang ginagawa talaga yon ng gabunan na yon para mas lalo pang palakasin ang kanyang kakayahan at dumami ang mutyang kanyang tinatangan. Hanggang sa mamatay ang matandang ito, naipasa niya sa iba't ibang taong naging kaharap niya ang kwento ni Michael at ng gabunang pumapasok sa panaginip. Okay, opinion ko sa kwento. Medyo natakot ako dito sa kwento na to kasi iniisip ko lahat sila patay eh. So, sino nagkwento, di ba? Pero hindi pala, nabuhay pala yung matanda. Tapos ano siya, no? Kaso nga lang, putol na yung dalawang kamay niya eh. Ang pinag-iisipan ko lang, talaga bang gabunan yung ganitong lahi ng aswang na pag kumakain ng may tinatangan na mutya o kung ano man yung tinatangan mong kakayahan, makukuha niya. Alam ko kasi meron na tayong ganyang kwento eh. Alam ko, series pa yun eh, di ba? Parang once na kumakain siya ng nilalang na merong tinatangan, napupunta sa kanya yung kakayahan. Tapos, tawag dito, nakakahiram pa siya ng mutya. Hindi ko lang maalala kung anong kwento yun eh. Baka meron nakakaalala sa inyo. Pero, pakitama rin ako kung gabunan ba yung lahi o may iba pang tawag sa lahi na to kasi medyo nakalimutan ko na eh. Pero overall, sobrang ganda ng kwento. Yun nga lang medyo sad story kasi patay yung bida natin. Isang beses nga lang nagsalita tapos patay na kaagad. Tapos yun nga lang, naputol din yung kamay nung tumulong sa kanila na gusto na nga lang tumulong tapos naputulan pa ng kamay. Di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.